multo, kundi yawa. Oh, no. Hindi ito multo, kundi yawa. Guwapo ka. Oh mga kakoks. Oh mo ni si mga koks ang motor kag kombinar mga koks. Oh ang tagiya si agaon. Oh gaan kini si mga koks. So, gaan kini siya og ligid. Oh. Bago tirada ng mga koks. Way ulo lagi. Anong kwarta? Ha? Bayar mo ko no. Bayad ka kwarta mo? Yang round mga koks. Masayro tayo dito. Uya sa ila. 18 by 8.50. Ito na itawad mga koks. Kwarta niyo. Ang kita mga koks. Ayata kwarta 20. Kalau naong mo. Hindi ito multo, kundi yawa. Guwapo ka daw, bayad ka kwarta. Kansi kaya. Aperas wala naman. Ato na di. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Hindi. Bota ako tinggal niyo. Ato si Manol mga koks. Pili mo din sa mga gamit sa masin kaya gamay kag. Gamay ka ni, ang katrabaho dako. Luto. Ato sa Manol mga koks. Ikos cover ni ko sa. Pwede rin mo karinula ni bro. Mga koks. Pila? Ano mga koks? Oh, no. Ay, sige ng kape. Sa ato nang itaod ng ligida sa mga koks. So, gaan ka mga koks. Oh. Kerpeng gaan mga koks. Pwede ibulo-bulo ng ligida mga koks. Pwede nimo sa tulong-tulong mo pula ba? Oh. Oh, pwede po tulon mo. Oh. Pwede mo mong pula mga koks. Kuya ganyan mo trek kung mga koks. Oh, tanawa ha. Mga bigating kayang tagiyan mga koks, si Pusing oh. Tanawa na mga koks oh. Kombinar niya ang kambyada oh. Mga ka-idol. Oh, mga ka-idol dia oh, mga ka-idol ko no. Idol. Diara dia tirada oh. Tanawa na kambyada oh. Mga original mga. Muna sa original nga. Ka nang motora mga idol oh. Nagligid oh. Oh. Sige mga untol mga kagol. Mura din siya og kanang mura papel oh. Oh, puting gamay. Dako tanaw puting gaana makog sumurag papel oh. Pwede ni pelupad-lupado. Bukat ka idol. Hindi ito multo, kundi yawa. Dili bugat ya, dili oy. Oh, pwede. Pwede ni mo himo ko tulon-tulon oh. Pwede tulon oh. Bukat kayo talawon. Bukat pa ang bulala. Mau ba? Ah, pero mas guwapo kay tagiya. Lungsod na lagi siya idol.